ng mga tol pero hindi ko ikinatutuwa na nag-flop yung pelikulang Ako si Ninoy. kasi bakit malulugi yan kapag ka nalugi yan ibig sabihin kawalan po iyan ng pagkakataon na mabigyan ng panibagong oportunidad ang mga cast ang mga manggagawa ng panibagong trabaho yun po dapat ang tinitingnan natin picture eh hindi yung politika lamang dapat pagka Pilipinong pelikulang Pilipino total pelikula lang naman yan eh kung kung talagang maganda yung pelikula, tangkilikin. Ang problema kasi dito sa Ako si Pinoy, ultimo kakampi nila, eh ikinakahiya sila. Kahapon, kinuntent natin si Jesus Palsis, ano, di ba? Ang sinasabi niya, one out of five stars ang kanyang recommendations. Huwag panoorin kasi napanood niya na para hindi niyo napanoorin. Hindi maganda, sayang ang pera, mahal ang tiket. Yun ang sinasabi ni Jesus Palsis. Pero hindi yata matanggap ng ilang mga taga-suportan, particular nitong si director ng Ako si Pinoy, ang katotohanan na nag po yung kanilang pelikula sa unang araw kaha, o nung, ka, nung, isang araw, Wednesday, ay iilan lamang ang nanood. Yung iba, ang nanood pa, BBM vlogger. Biruin nyo, si Vincent Tabige, ay nanood. Tapos merong post itong si Coach Jarrett, nanood din siguro. Eh walang halos tao doon sa loob ng sinihan. Baka ilang araw lang i out na po yun ng cinema dahil malulugi po sila sa kanilang operation. Eh ang masakit, dito po sa post ni Teyatan ngayon, nabasa ko kanina, hindi nila matanggap na flop yung pelikula, kaya naman ang ginawa nila, nag-share ng post at pinagtatanggol pa yung ako si Pinoy. Sabi dito, tingnan nyo, ang daming nanood, oh. Sabi nung sa Abedra, oh, nakikita nyo to mga tol, ang daming nanood. Pero hindi po pala totoo yan. Kasi plop nga, eh. Ano, plop. Ang problema, ayaw nilang tanggapin na flop yung pelikula, walang nanood. Ngayon, ayon dito sa post ni Thea Tan, oh, sabi niya rito an hour ago, B, sa Abedra Kumusta tulog mo? Nag-enjoy ka ba last night? Or oh, read my timeline last night for context kalo ka mga denials at hugas kamay na naganap. Oh, meron kasi siguro ito a while ago si teyatan hindi uh, yesterday siguro kasi last night ano na yung pelikula ay flop kaya <laughs> hindi nila matanggap. Ngayon, sabi dito, by the way, Nakalimutan mong mag-issue ng public apology kay Derek Vince Tanyada <laughs> dahil na-share niya ang fake crowd post mo about ako si Niboy. Sinare <laughs> ni Derek Vince Tanyada yung post na ito ni, ni sa Abedra na natin ang daming nanonood. O pero, eh, sablay. Kasi it, turn out, it turns out kinuha mo lang pala yung picture kay Nicole from her August 2022 post. Crowd photo yon ng katips. O kahit paano ang katips, may mga nanood. Pero yung ako si Ninoy, eh sabi nga ni Jesus Palsis, walang nanood. Huwag <laughs> niya nang panuorin. O sabi niya pa rito. And Nicole posted the same picture yesterday as her story and used the hashtag ako si Pinoy. She said, She didn't know that the photo is from her own Katips post from last year. Oo, parang nila sinasabi ngayon nitong Nicole na pinakailaman yung photo at ginamit nitong si Renz Saavedra. O Renz sabi niya. Hindi mo lang pinagmukhang sinungaling si Nicole. Pati na rin si Derek Bins kino out niya rito si Renz. Hindi ka ba nagigilty Renz na tinatag at binabash ngayon si Derek Bins? at nagmumukas siyang pathetic at desperate nang dahil sa fake news photo mo? O, kailangan mong mag-issue ng public apology to Vince Tanyada. Hindi na nga napuno ang aisle seats sa cinemas ng ako sinino Yung unang-unang seat, ano? eh paano mapupuno? Wala na, walang tao. Iisa, dalawa, tatlong nanood. Yan, yeah, nadagdagan pa ang mga na-turn off sa pelikulang direct, Vince, dahil pinaniniwala mo Siyang patok ang pelikula niya sa takilya. Mahirap pang umasa sa box office, alam mo ba? Kaya mo yan, Renz, so I support you. <laughs> Sarkasam post ito. Itong binabasa ko, mga tol. <laughs> Ay, nako. Alam nyo, mga tol, katulad nung sinasabi natin, ang pinagtatawanan ko dito, hindi yung failure ng ako si Pino, ako si Ninoy. Ano, hindi yon kasi hindi maganda yon maapektuhan yung mga empleyado ng produksyon nitong si Vince Tanyada at hindi yon nakakatuwa. Ang nakakatawa dito, itong mga pag-uugali ng mga kakamping at dilaw na pinipilit nila ang isang bagay na kasinungalingan. Ang katotohanan, plop nga yung movie at hindi natin dapat ikatuwa yun. I hope huwag niyong ikatuwa yun mga tol. Ayoko maging ipokrito sa harapan niyo pero yun talaga ang nararamdaman ko, hindi ko kinakatuwa kapag may naluluging isang pelikula. Kasi katumbas ng pagkalugi ng pelikula, ay kawalan ng hanap buhay ng mga empleyado diyan. Higit sa lahat, kawalan din po ng oportunidad ng gobyernong kumita dito. Nakikita niyo yung bigger picture doon, kung bakit hindi natin dapat ikinatutuwa kapag may naluluging pelikula. Dahil lamang sa ating political na paniniwala, ikatutuwa natin. Huwag tayong ganon kasi wala tayong pinagkaiba sa mga dilaw at mga pink kung ganon po ang ating magiging pag-uugali. Pasensya na kayo mga tol kung ano ang tama at dapat doon ako palagi. Nakakamali ako sa buhay pero pinagsisisihan ko kapag ako'y nagkamali sa buhay. Kaya yung mga alam kong mali, hindi ko dapat ikinatutuwa. Dapat kung ano yung tama, doon tayo. Ngayon, nalugitong ako si Ninoy, tanggapin nila yun lang naman ang sa atin dito, eh. tanggapin nila nang sa ganun kaawaan sila. Baka sa pamamagitan ng awa sa kanila, may manood. O halimbawa ako, pag ako'y naawa dito at nakapag-showing uh, pa itong Ako Sininoy sa March 1, makatapos kong panoorin ang um, martyr or murderer, eh lilipat kami mag-asawa sa kabilang sinihan at panoorin namin itong si Ako Sininoy bilang pagsuporta sa pelikulang Pilipino. Diba? Kasi pag nalugi yan mga tol, isipin nyo kung ilan po ang production worker gan, na maaaring hindi na mabigyan po ng hanap buhay sa hinaharap. May mga pamilya po iyon na pinapakain, may mga pinag-aaral o kung ano man mga tulong na ginagawa po nila sa kanilang mga pamilya at mawawala po yun sa kanila. Kaya wag po nating ikatutuwa ang misery ng ibang tao. Tama na sila na lamang. Tayo iba tayo gayahin natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos. And with that, magsiship tayo sa topic. Kasi dahil po sa compassion ng ating Pangulo, kindness, eh hindi po siya nagtatanim ng sama ng loob katulad ng mga tao na itong dilaw at pink, pati mga DDS na anti Marcos. Hindi po gano'n ang ating mahal na Pangulo. Biruin inyo noong February 25, 1986, sila po ay pinatalsik sa Malacanang sa isang hindi katanggap-tanggap na pangyayari. Ginamit ang mainstream media, pinalabas na masama ang mga Marcos sa harapan ng publiko pero hindi po yun ang tunay na damdamin ng sambayan ng Pilipino. Na hype lamang ang tao noong mga panahong iyon kasi ang naririnig nila sa radyo at telebisyon puro anti-Marcos. Pero ako kung merong social media siguro noon, hindi ako naniniwalang mapapatalsik ang dating pangulong Ferdinand E. Marcos. Eh. Ganun pa man, kasaysayan na po 'yan ng ating bansa at hindi po natin dapat kalimutan. We cannot go sa hinaharap unless alam po natin ang nakaraan. Kaya dapat ang kasaysayan hindi po natin kalimutan. At 'yan ang punto kung bakit ang ating pangulo sa kabila ng paglapastangan tangan sa kanyang pamilya at sa kanyang ama kinikilala pa rin ang February 25 bilang holiday. Bagamat siyempre ngayon ang ating Pangulo ay pinapayuhan ng kanyang secret weapon na si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at ngayon ay Deputy Speaker dyan po sa House of Representatives. Nagsimula kasi dito kay dating Pangulong Macapagal Arroyo ang tinatawag na holiday economics. Ito pong holiday economics, ayon po sa napanood ko kanina kay Dante Marabillas, ay ang sistema kung saan ang mga holidays na magpo-fall sa Saturday ay imumove ng ating gobyerno to Friday at ang Sunday ay imumove into Monday para mabigyan po ng pagkakataon ng ating mga kababayang Pilipino na humaba po ang kanilang bakasyon. At ito po ay magamit po nila sa pagpapasyal, kasama ng kanilang mga pamilya. Kapag ka namamasyal, siyempre, ang epekto po nito sa ekonomiya, partikular sa turismo, ay tataas. And that is why kaya po ito tinatawag na holiday economics. Kasi ang intention ng holiday ay para lumago ang ekonomiya. Okay? It happens lamang na ngayon, ang ipinagdiriwang ay ang... Ed Salot. Ayon kay Dante Marabilla. Ed Salot, ano? Yan po ay hindi ko alam kung meron pang porsyento ng mga Pilipino ang talagang totoong naniniwala dyan. Pero ayon sa sa social weather survey na isinagawa, eh 62% ng Pilipino ay naniniwala pa rin sa espiritu ng Ed Salot, Ano? At itong Ed Salot na to, ay talagang espiritu na lamang. Sabi ni Dante Maravillas, ah, hindi po sa akin ang galing yan. Pero patutpa ay agree sa kanyang mga sinasabi na karamihan kasi talaga sa mga participants nitong Ed Salot ay mga espiritu na lamang. Ano? Ayan ay si Nakori Aquino, si Fidel B. Ramos, si mga dilawan na na mga mambabatas, karamihan sa kanila yung mga senador, wala na rin ano. May mga ilan, ilan na lamang na mga mambabatas pa Pero eh, God willing, umaba nila. Ganun lang naman yon. But coming back, dito po sa ating pinag-uusapan mga tol, ito po ang balita dyan kahapon. Ano? PBBM declares February 24 special non-working day. O, pero syempre, hindi naman plastic ang Pangulo na porkit pinakinilala na nga ang nabanggit na holiday yung Ed Salot eh magpa pa diyan. Napaka eng, eng naman itong mga mainstream media tatanungin pa ang pangulo kung magpa sa Ed Salot. Alam mo naman participate dyan si Pangulong Bongbong Marcos sa Ed Salot eh salot nga 'yan. 'Di ba? Sapat na nakinikilala dahil bahagi yan ng kasaysayan. Ang kailangan, malaman naman namin yung isang parte ng kasaysayan na hindi po sa atin yung pinaalam, ng mga dilawan for the past three decades. At ngayon, meron palang mga pagdiriwang sa Ilocos Norte na hindi natin alam. At ngayon po, yun ang kanilang ipagdiriwang doon. Ang pagkilala sa masamang kasaysayan dyan po sa uprising na ginawa ng mga dilawa noong 1986. At ito ngayon ay pinagdadaos nila dyan po sa Ilocos Norte. Dapat kasama ko dyan, mga tol. Pero pagpasensyahan nyo na kung bakit ako hindi nakasama. Alam nyo naman ang aking dahilan. ba? Diba? Lagi ko namang sinasabi yon. Darating ang punto na magkakaroon na rin ako ng confidence sa sarili ko na makihalubilo sa mga tao in public. Ako kasi, mataas ang confidence ko sa harapan ng publiko pero hindi ako masyadong nakikipag-usap. Ang gulo, no? Kasi introvert ako eh. Ano? Ako kaya kong humarap sa thousands of people. I can teach in a thousands of crowds. Nangyari na yan sa akin. Libo, tinuruan ko. Pero, pagtapos nung, nung teaching ko, eh, nandun lang ako sa gilid. Hindi ako masyadong nakikipagkwentuhan. Iilan-ilan lang yung mga nakakalohubilo ko. Kaya, sana, darating yung panahon na mas masasanay ako na sa political community na ako and I have to deal with several persons or uh, mas marami pang mga tao. Kaya, Abangan ninyo, mga susunod na pagkakataon, makikita nyo na rin ako nakikihalubilo sa mga kapwa ko vloggers. But for the meantime, pag ninyo, kung hindi po ako nakasama dyan sa Ilocos Norte, ang mahalaga, may communications ako sa kanila, alam ko kung ano yung nangyayari, at panoorin nyo na lamang sa kanilang mga respective channel at pages kung ano yung mga balita nila para hindi ko na rin naman masaklawan yung kanilang uh, mga ginagawa. In fact, sa kasalukuyan nating live streaming, naka-live din si Palerista eh. Doon at kung tapos na siya, maikli lang naman mag-live yon. Ang sinasabi niya doon ay mamimigay ng 16 million pesos yata na ayuda si Congressman Sandro Marcos sa Ilocos Norte ngayong araw po na ito para sa mga magsasaka. But going back, sabi dito sa balita ng uh, Philippine News Agency by Azer Parocha, President Ferdinand R. Marcos Jr has declared February 24 as a special non-working holiday moving the celebration of the 37th EDSA People Power Revolution anniversary from February 25 napakagandang uh, gesture ito ng ating mahal na pangulo dahil sa kabila ng kalapastangan na ginawa sa kanilang pamilya ng lot na ito still hindi niya po ginagawa na alisin ito burahin sa kasaysayan ng bansa at walang historical revisionism ang nangyayari. Taliwas sa mga pinalalabas ng mga dilaw at mga pink, pati mga DDS na anti Marcos na kapag ka naupo na ang ating Pangulo, buburahin ang kasaysayan at ipapalit ang versyon nila. Hindi po ganun. Ang kailangan lamang i-correct, sabi nga ni Mabarabillas, i-correct ang history. Dahil kulang ang inilatag na history ng mga dilawan sa ating publiko. Oh, Proclamation number 167 signed by Executive Secretary Lucas Bersamin by the authority of the President on Thursday enables Filipinos to avail the benefits of a longer weekend pursuant to the principle of holiday economics. Yun po yung binanggit na natin kanina. Ano, kaya po minumove ang mga holidays and coincidence lamang na Edsalot bukas dahil nga po sa holiday economics para mas lumago po ang ekonomiya. O kapag kami pagkakataon, baka makita nyo kami mamaya, pasyal kami sa labas, makapag-grocery, o makapaglakad-lakad sa mall. O kahit paano, nakapamasyal ang pamilya, eh mahaba-haba yung weekend. Ang epekto po noon sa ekonomiya natin, sa turismo, sa mga micro, small, medium enterprises, sa mga businesses, malaking bagay po yon. Ang isang araw, na holiday economics kung tawagin ay magdudulot po ng positibong epekto sa ating ekonomiya at dagdag revenue para po sa ating gobyerno. Okay, tuloy pa po natin ang binabasa ko dito. To enable, sabi po dito sa proclamation number 167, basahin ko na lamang, ano? declaring Friday 24th of February 2023 as a special non-working day throughout the country. Ay by the way before I forget. Sa mga naghahanap buhay, sabi nung isang manonood natin kanina 30% ang additional salary sa kanilang daily wage. Oh, congratulations po sa inyo. Malaking bagay po yung 30%. Kung 600 pesos po time mystery 180 pesos ang inyo pong uh, karagdagang sahod, aabuti ng almost 800 pesos ang sahod nyo ngayong araw na ito. Kaya sipag-sipag lang, ano? Sabi dito, whereas Proclamation number no. 42 dated August 22, 2022 as amended by Proclamation number no. 90 dated 11 November 2022 declared February 25, 2023 Ed Salot, hindi po Ed sa po nakalagay. Ed sa People Power Revolution Anniversary Saturday, As, as a special non-working day throughout the country ngayon po 'yon whereas to enable our countrymen to avail of the benefits of a longer weekend pursuant to the principle of holiday economics the celebration of EDSA People Power Revolution anniversary may be moved from 25th of February 2023 to 24th of February 2023 provided that the historical significance of EDSA People Power Revolution anniversary is maintained. Nakita nyo mga tol, hindi kinakalimutan ng ating Pangulo na bahagi ito ng kasaysayan. Ngayon, wag nyo nang pwersahin ang Pangulo, mga dilaw. Alam ka naman pumunta dyan ng Pangulo sa selebrasyon. Sabi ni Dante Marabillas kanina nung pinanood ko yung vlog niya, mabibilang sa mga daliri. Eh, kasi alam nyo, pagka mabibilang sa mga dalire, dapat gumagana dalire. Sampung tao lamang ba ang atin? Hindi naman siguro, baka mga 90. Eh, pagka 90, 9 times 9, 81. Di ba? May ganun tayo? May ganyan tayong mga, nakalimutan ko na yung mga diskarte ng mga bata. Kapag ka sa daliri, oh, at least pasok pa rin sa 100. oh kaya kinikilala ng ating Pangulo. Sabi ng Pangulo po natin, Now therefore, I, Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Philippines by virtue of the powers vested in me by law. Ang sarap pakinggan. Ano? Ang sarap basahin. Salamat, Nora, sa iyong super sticker. Ang sarap basahin ito. Kasi biruin mo, yung mga dilaw, yung Ed Salot, napaka-awkward ng situations ngayon. Ano? Ang Pangulo ay Marcos. Pinatalsik nila yung tatay nito, pero ito ang Pangulo. Napaka-compassionate, napaka-kind-hearted. At igit sa lahat, napaka-humble ano, hindi niya dinadaan sa kanyang kapangyarihan ang lahat. kung tutuusin, kaya niyang gawing mawala itong EDSA, eh. itong EDSA Kayang-kaya yan kung tutuusin. Pero siyempre, hindi po maganda yon sa optics ng ating mahal na Pangulo. Ang mahalaga, siya po ay nananawagan for solidarity, unity, eh kilalanin pa rin natin yung mga paniniwala ng iba kahit kalaban po natin ito sa politika. Babasahin ko lang napakasarap na mga katagang ito. Now, Therefore he his excellency yeah, Ferdinand R Marcos Jr president of the Philippines by virtue of the powers vested in him by law do hereby declare Friday 24 February 2023 as a special non-working day throughout the country. Oh the Department of Labor and Employment is hereby directed to issue the appropriate circular to implement the proclamation for the private sector. Yan. Kaya alam na alam na natin ngayon ang mangyayari mga tol. Merong selebrasyon ng Ed Salot. Hindi ko alam kung sino-sino ang atin dyan but definitely ko kaunti lang yan. Pero ang ating Pangulo ay nasa Ilocos Norte ngayon kasama ang ating Senadora ng Bayan o si Ate ng Bayan pala kasi marami tayong Senador 24. Si Senate, si Senator Amy Marcos. Eh nandoon po sila ngayon sa Ilocos Norte para ipagdiwang naman po ang pagkilala sa paniniwala naman ito ng mga Marcos eh syempre yung kanilang paninindigan na walang kasalanan ang dating pangulong Ferdinand E. Marcos at itoy biktima lamang ng pamumulitika at mga ganid sa kapangyarihan eh mga rest in peace ng mga ito talagang ang espiritu ng EDSA ay literal na espiritu na lamang. Oh, anyway, maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Kwentuhan muna tayo bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay. O oh, shout out muna, salamat muli sa nag-super chat kay Nora sa mga manonood po natin 253. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po mga tol, tulungan niyo din po ako dito sa top 1 updates baka naman kung pwede paki-follow niyo po sana ito. paki to sana ninyo itong top 1 updates. Yan. Top 1 updates. Yan. Pakipollow nyo po sana. Tulungan nyo po ako na maabot ko po yung 5,000 followers dyan. Nang sa ganun, E pang ekonomiya. Sabi nga ni Dante Marabillas, don't skip ads. Pero ako, okay lang. Kahit skip nyo po. Mahalaga, mag-thumbs up, mag-share po kayo. Wala pong problema dyan. Pero...